Hello mga kalabidabs and welcome to Pablos. Ngayong hapon, samahan niyo ko sa panibagong food trip dito sa Pablos. Located at 48 Mons F. Reyes, Cabugao, Legazpi City. At mas comfortable ang kain nyo dahil sa kanilang new look. And perfect place to spend your special day with your loved ones. Hello mga kalabdabs! Welcome to my channel, and for today's vlog, andito tayo sa Pablos kung saan pinuntahan natin siya para sa kanilang new look na bagong renovate yung kanilang pwesto dito sa may Barangay Maoyo. Dito po yan sa Albay. Pag hinintay nyo mga kalabdabs, it's Sikiman time! So ito mga kalabdabs, andito tayo ngayon sa loob ng Pablos na, so you can see, dati nasa parang outdoor lang sila. Tapos meron sila parang itong tawid counter. Pero ito na nga mga kalabdabs, finally meron na silang ganitong pwesto, napakaganda, no? Yung mga gustong i-try yung kanilang pagkain at i-enjoy yung masarap na food, ay punta po kayo dito sa Pablos. Dito po yan malapit sa may Barangay Maoyo, sa may likuran lang po yan, sa may side o likuran ng BPI. So tara, ipapakita ko na sa inyo yung ating mga pagkain. So ayan na mga kalabidabs, sobrang sarap ng kanilang mga pagkain na itsura pa lang, matatakam ka na sa sarap. Kaya sa mga food lover dyan, wala na kayong dapat ibang puntahan kundi ang Pablos, located at 48 Mons F. Reyes, Cabugao, Legazpi City. At syempre, hindi rin papahuli ang kanilang mga refreshments. So ito na mga kalabidabs, no, ita-try na natin yung kanilang mga in-offer na pagkain. Pero syempre, para naman malaman natin kung ano yung mga pangalan nito, syempre tatawagin natin si Ma'am Kay para ipakilala sa atin na isa-isa itong ating makakainin for today's video. So una natin tatanong kay ate, ano po itong Actually, ito pong in-offer namin sa inyo ngayon ay mga best sellers po. Best? Wow. Yan, ang top 3 na palagi nyo nabibili sa atin. So, ito muna, sizzling kare-kare. Sizzling kare-kare. And of course, our very own sizzling pickle express. And another local sizzling dish is Tinapapasta. So ito naman, so meron naman tayo nito mga drinks na ito. Ano ito? This is blueberry fruit soda, Yes. strawberry fruit soda, and then ito naman, special to because, itong season lang kayo offer. Ngayon, Christmas. parang seasonal lang. Seasonal lang, seasonal drink. So, yan naman ay Black Forest. Black Forest. And yung isa naman, of course, ano din namin yan, bestseller, salted caramel. Salted caramel. So pag summer, for sure mayroon din naman kayong pa-summer. So ngayong Pasko, ayan, para naman matry nyo ito, ayan, punta na po kayo dito sa Pablos para i-try ka ng seasonal na, tawag dito? Frappuccino. Black Forest. Ayan, hirap naman ang pagkulang. Frap. Yung cake na Black Forest, ginawa namin. Okay. So invite mo na ate yung ating Okay, sige po. So to all the viewers po, we are inviting everyone to visit Pablos and try niyo po yung mga best sellers namin, lalong-lalo na itong sizzling kare-kare, sizzling pickle express at tinapapasta. Hindi po kayo magsisisi. Kasi naka-vlog na tayo dito last time, I think. Last year po. So yun, na-try na talaga natin yung parang parang pansit. Sizzling. Ay, opo, yung yung noodles po, fried noodles. Seasonal din po yun. So ito naman ngayon, matitikman naman natin panibagong seasonal. So, So mga nagtatanong na agad dyan guys, located at 48 Mons F. Reyes, Cabugao, Legazpi City.
Kabisado. Ako din po kabisado. So ano pang hinihintay natin mga kalabda? Panahon na para i-try natin yung itong masasarap na pagkain na ino-offer ni Pablo. So it's Tikiman time! Eto naman kalabda, habang kumakain tayo, syempre tatanungin natin kasi ito ay nabuo sa pamamagitan ng pagmamahal. Ganito kasarap yung kanilang foods. So syempre, tatawagin naman natin yung partner. Yung partner naman ni ate. Si Kuya Jason. So Kuya Jason, paano ba nabuo yung Pablos? At bakit Pablos? Kasi, nagsimula yan nung nag-start yung pandemic. Tapos, dati, nagtatrabaho din kasi ako. Nagkaroon ako ng extra time. Try namin mag-negosyo. So, nag-try kami dati yun naman sa labas ng simula kami sa Paris, tsaka Lugao. Tapos, yung tagal, medyo naging okay din. Hanggang sa nag-improve na din. Nag-iusap ako sa akin ako. Kami, pwesto, umayat na. Ang pangalan ni Tita? Esther po, kaluwag. So, paano kayo nagkakilala ng Bebe Labs? Matagal na. Siguro, college pa. So, sino si Pablos? Si Pablo, alaga. Yun dahil mag-picture ng kaso. Siya, So, asan siya? Pwede ba natin siya? Natawag ka na. Natawag ba? Kausapin natin siya. Interview din. So, naniniwala ka may forever? So, nagpapakatotoo ka lang. So, ayan po si Sir Jason, one of the owner ng Pablo. So, kung may mga, nag-deliver na rin po kayo, sir. Available mo kami through Grab. Grab. May ba na? May tiba na. May na-deliver. Ako ba yung kita? Okay, so, yung po mga kalabidab sa si Sir Jason and si Ma'am Kay. Tama? Ma'am Kay. So, sila ang may-ari nitong Pablos na talaga naman nabuo sa pagmamahal. Baka lang hindi ko dito. Kaya kasi akong nabla. Hindi ako makarelate. So, maraming salamat. So, eto naman kalabidab sa kung gusto niyo pong itry yung kanilang mga pagkain, yung kanilang mga drinks. Ayan, location po sila dito sa Albay, sa May. Bukas na prayas na po ka. Ayan, ano pang hinihintay yung mga kalabidab? Punta po kayo sa Pablos. Masarap po talaga yung food. So, next natin itaray yung kanilang fruit soda, so yung blueberry. And then, strawberry sauce. Yung po simple. Kailan ba sinishake siya? Kailan ba Tapos hindi ko pala. Kaya na. Yung food tech. sinishake First siya? time na Ganun talaga pag mga galing bundok. Wala ka dito sa The first time naman ito sila ino-offer ng ganito. Magkala pa na oras, ganito na siyang food. So, Pero guys, ang ganda ng ano niya, nung look niya pag di pa siya. Wala ka namang ano, di ba? Parang may mga Biomass accent pa. siya guys. Sa blueberry. Sarap yung strawberry. Sarap din. Parehas sila masarap. Parehas. Ayan, pwede yung dalawa. Blueberry sarap. Next na naman na i-try natin ay itong tawag doon. Ang tawag dito. Black Forest Wrap. Bakit brand? Ano siya? Reserve siya guys, this December pa the best. Lagyan mo lang effect. Ito na ba kung mga sa bundok? Ang pag mo sa bundok. Ito ba yung story nito? Tama? Mali. Ito maliit dito. Kasama pa lang. Sabi ko sa'yo, Akala ko yun. pati ito sa Baka iba siya naman ako dito. number 1 ako doon. Masarap. Sorry. Between that mo, ito na. Hindi pigod ko kasi ang blueberry. Pero masarap din nasa. Masarap. Pero masarap din. Ito naman dito. Yan, coffee ko.
Ito yung caramel. So yung kanilang kare-kare, syempre, favorite to ng karamihan na makakapa Pilipino, even foreigners, talagang ito sa ng kare-kare. So may partner siyang Yung mga bago. mahilig sa mga pasta. At yung mahilig naman sa manghang, syempre Bicol Express. So, ang sarap ng Bicol Express nila makalabas. And ito yung mga ano nila, no, yung kanilang mga pangpalamig, yung kanilang fruit soda, and nahihirap lang kung fruit. Black Forest Wrap. Ang frap pala yun, hindi frap. So, mali pala ko last time. Frap ko ng frap. Black na lang. Ha? Hindi, nung dati, sa mga previous vlog ko, wala akong kinurek na kasama ko. Frap pala yan. But, may isa pa akong pigano, yung tawag din, yung electric na, yung natin yung Leos. Big. At ibang pagpunas ko dati. Ano? Vibe. Talaga ba? Yung vibe dati, wala ko ba? Vibe pala yun. Next naman natin try ay ang kanilang tinapapas. So ito na, try na natin yung tinapa pasta. Ayun, may lemon twist. Ito na isa yun. Yung pinakapasta. Ayun, look at guys. May lubos ka sa mga ganito, mga carbonara type, mga ganito. I like this. Gusto ko pang stopper sa spaghetti. Mas gusto ko yung mga white sauce. Sarap. Gusto guys, ang sarap na guys. Actually, lagi ako makain ng tinapa guys. Pero masarap. Wala ka, baka allergy ka na naman ha. Hindi ako makain. So, ito na mga kalabidals, nung natapos na natin yung ating mga kinakain dito. And then, syempre, yung pinaka-favorite kong pagkain ay yung kanilang sizzling Express. Bicol Express. Pero masarap din yung kanilang yung sizzling kare-kare. Yung mga gusto pong i-try yung sizzling kare-kare, subukan nyo po dito sa Pablos dahil napakasarap po yan. Located at 48 Mons Efraes, Cabugao, Legazpi. Legazpi City. And syempre, yung mga mahilig naman sa mga refreshing drinks, ayan, meron din sila dito, yung kanilang soda drinks, no, yung kanilang Fruit soda. fruit soda. No, mayroon silang strawberry, mayroon silang blueberry. Ayun. And syempre, yung mga mahilig sa frap. Mali na pronounce ko, frap. We have a seasonal frap. Mhm. Name is Black Forest Frap. Black Forest. Yes, So, masarap po siya. Yun yung kanilang salted caramel. Yes. So kung gusto niyo po matry yung mga pinakita nating pagkain, tinatman nating pagkain, mga kalabilabs, wala na po kayong dapat puntahan po dito sa Pablos. Ayan, sa Pablos. 48 Mons Uh-huh. Efraes. Yung iconic good, diba? Iconic. Dahil sabi nga dito, good food for everyone. Ayan, siyempre kung gusto niyo ng good food for everyone, dito lang po kayo sa Pablos. Dito lang po yan sa Albay, sa may likod ng Albay Cadiz o BPI. Ayan, BPI, malapit sa Barangay Macuba. So ayan mga kalabadas, maraming salamat sa pagsama sa amin sa aming food trip ngayong hapon dito sa Pablos. At syempre kung bago ka na siya, huwag kalimutan mag-subscribe at pindutin ang notification bell para update ka sa lahat ng videos na i-upload ko na. So please, follow me on my other social media account. This is Bon James And D, it's Jacob Vlog. ang vlogger, the true lover.